In this video, we're gonna talk about elastic collisions. So, determine muna po natin ang ating problem. Example number 1. Two balls with the same mass move toward each other with the positive x-axis to the right, assuming no friction and that the collision between them is perfectly elastic. Determine the velocities of the balls after the collision. The initial velocities of the balls are positive 30 centimeters per second and negative 20 centimeters per second. Okay. So, una ay naglagay muna tayo ng graph para para mas maintindihan pa natin ang ating problem. So, ayan, ang ating ball number 1 ay papunta sa right dahil na-determine naman na sa problem ang kung positive ba or negative ang velocities ito dahil ito ay merong kinalaman sa direction. So, kung positive, papunta siya to the right at kung negative, papunta siya to the left. Okay? So, una natin gagawin ay gawa muna tayo ng ang gagawin natin talaga ay gagawa tayo ng dalawang equations. Okay? So, dumako muna tayo sa equation 1. Gamitin natin ang equation na Pi is equals to Pf. Okay? Expand lang natin to at ang kinakakalabasan ay m sub 1 times v sub 1 plus m sub 2 times v sub 2 is equals to m sub 1 prime times v sub 1 prime plus wala pa na prime dito, m sub 2 times v sub 2 prime. Okay? So, nabanggit nga kanina na two balls with the same mass. So, i-disregard na natin tong mga m dahil same mass nga lang naman sila. Wala silang specific na mass na nilagay. So, ayan. Ang matitira na lang is v sub 1 plus v sub 2 is equals to v sub 1 prime plus v sub 2 prime. Okay. I-input lang natin ang ating mga given. So, 30 centimeters per second plus negative 20 centimeters per second is equals to v sub 1 prime plus v sub 2 prime. Okay. So, solve lang natin to at ang kakalabasan ay 10 centimeters per second is equals to v sub 1 prime plus v sub 2 prime. Ayan. So, ito ang ating equation number 1. So, dumako naman tayo sa equation number 2. Para makuha natin ang equation number 2, ay gagamitin muna natin ang formula na KE initial is equals to KE final. Okay. Expand lang natin ito at ang kakalabasan ay 1/2 m sub 1 times v sub 1 squared plus 1/2 m sub 2 times v sub 2 squared is equals to 1/2 m sub 1 times v sub 1 prime squared plus m 1/2 m sub 2 times v sub 2 prime squared. Okay. So, as mentioned nga kanina, two balls with the same mass move towards each other. So, pwede natin cancelin ang 1/2 m. 1/2 m's natin. Okay. Ayan. So, ang matitira na lang ay v sub 1 squared plus v sub 2 squared equals v sub 1 prime squared plus v sub 2 prime squared. Okay. So, pagpalit-palitin na ang gagawin natin ay pagsasama-samahin natin ang initial at final velocities ng v sub 1 at ng v sub 2. So, ang mangyayari dyan ay magkakasama ang v sub 1 squared
minus v sub 1 prime squared. At ang magkakasama naman sa kabilang side ay ang v sub 2 prime squared minus v sub 2 squared. Okay? So, bigyan natin dito. Ayan. Ang mangyayari naman susunod ay magiging v square minus v1 prime. I mean v sub 2. Yung v sub 1. Okay. Times v sub 2 plus v sub 2 prime. I mean, 1 to. Okay. 1. Equals, v sub 2 prime minus v sub 2 times, times v sub 2 prime plus v sub 2. Ayan. So, i-divide natin siya sa nakuha natin dito. Okay. Sa nakuha dyan. I-arrange lang natin ng very slight lang naman. So, magiging v sub 1 minus v sub 1 prime equals to v sub 2 prime minus v sub 2. So, ang mga cancel dito ay ito at saka ito. So, ang matitira na lang is v sub 1 plus v sub 1 prime equals v sub 2 prime plus v sub 2. Susunod naman dito ay pagsasama-samahin natin ang mga ang primes sa hindi. Ang velocity prime sa hindi. So, ang magkakasama sa left side natin ay v sub 1 minus v sub 2 at sa kabila naman ay negative v1 prime plus v sub 2 prime. Ayan. So, ayan. v1 minus v sub 2 is equals to negative. Yeah. So, dahil nag-negative tayo, may iba ang mga operations ito. So, ang negative magiging positive, ang positive magiging negative. v sub 1 prime minus v sub 2 prime. Okay. So, i-substitute na natin ang ating mga given. So, ang v sub 1 natin ay 30 minus negative 20 is equals to negative v1 prime minus v sub 2 prime. So, 30 minus negative 20, ang magiging sagot ay 50 centimeters per second is equals to v sub 2 prime, v sub 1 prime minus v sub 2 prime. So, ito ang ating equation 2. So, next naman ay ang next naman ay, di ba pinagsama na natin, ay di ba meron tayong so meron tayong equation 1 which is 10 is equals to v sub is equal 10 centimeters per second is equals to v sub 1 prime plus v sub 2 prime. At ang ating second equation is 50 is equals to 50 centimeters per second is equals to v sub 2 prime minus v sub 1 prime. Okay. So,
Ayan, pwede natin v sub 1 prime minus v sub 1 prime magiging 0, kakancel yan. At v sub 2 prime plus v sub 2 prime is equals to 2 v sub 2 prime. 10 plus 50 is equals to 60. Okay. So, ang need lang natin ay ang need lang natin sa isang side ay v sub 2 prime. So, i-divide natin both sides by 2. Okay. So, v sub 2 prime is equals to 30 centimeters per second. Ayan. So, perfectly elastic, nakuha na natin ang velocities of the balls after the collision, which is 30 centimeters per second. So, ganun lang po siya kadaling solve. So, that's it for this video. Thanks for watching.